Tanawa ni mo silpong kasigana no. Oh. Kaya ikaw mo, Naibildo na wala. naibildo na, di man maklaro yung mga Nilapos gina ko lagi. Wala gyud mo buak ko eh. Wa mo buak nilapos. Amo na si Virgin Maria na. Oo. Amo na si Virgin Maria na. Nanganak. Wa gyud mo unsa kay mystical gift ko na. Oh, bulungan ba? Nga tukik on ta na lisod kay na. Naman na sa Latina Vulgata nga kining Virgin siya. Sumara na nga analogy na to nga si Virgin niya. Dili na naglalis kay gidipay na sa dugma upit ba. Mura ko na og angkod ang kaso na nasurte dili ni kamo komentaryo ang una media kay dakbon mga pero mas kurte sa kasa man. Oh, yan ano? Pero nagi mo lalis kay ganahan mag gawas ko, separate body o... Oh, kanang laing reliyon. Senate. Oh. Na may respect. So muna nga dili kini taas ato lang gikuan ba dani ang punto basta na sa katekisim ng Catholic Church niya wa siya buling uman sa awo virgin siya kanunay niya naman sa Luka inyo na to na hatag no saya City 14 mo na pinakaligton niya o isa Lucas 9:27 perfect kanang virgin iba ang pangutana subalik ka pangutana pero nasa mabasa si Brema Delivery what verse in the Bible from Genesis down to Revelation specific verse si Brema Delivery Balik ko sa ilang ikot. Brad Iman Impinado okay usa Brad Balik ko sa ilang ikot na... dere Ingon nga, nakita na to yung Dara? Nixon. Pero yun mo nang itubag. Auban tubag si Ang ubang pagtununan, ang ubang reliyon, ingon na itong mabasa na ito, ingon. Di ba kailangan mo kasi yung mga Nixon? Ito, wala si Ginoong Jesucristo, mag-inom mga milagro mismo sa iyang mismong yutang natawan sa Nazaret. Kay matulpan niya, wala yung propeta ang tanang propeta ng respetado no? sa tanang katawan, gawas namang sa iya, magaling balay, magaling niyang lungsod. So, kung guys lang mutahod niya, kailangan mo sila sa iyang mga igsoon, kung i-mention dito, mga naman na i-explain no, it's a tradition or tradition ng ang igagaw, tawag niya kung so, ang biological model, para na ako brother sa mathematician, sa scientist, ang higher na question ng human nature ba si San Jose, hindi mas bayot, no? O may proof, mabayot siya before, o may proof na siya abnormality, no? Kung sa'yo makaprevent na hindi siya mo, hindi ko na asawa ng sa budog, so human nature ba? Hindi siya mo, mga na ang ay siguro, ang ay ibuhat na siguro na sa mga naging budog, sa pagpamalandong, sa pagpunta rin ka ng scientific positioning of human nature. Kung point of view, very human nature na ako na asawa ko. Wala so, Yuda siya, katong after, Yuda din siya after sa pagpangalan ng Kristo. Sa BP, nag-Yuda, walay ba? So, walay budog. No, pero kung nga naay budog, naay siya asawa, ay ba na, natural na, so how do we, nature, human nature? salamat yun niya dito mi sa Konsolasyon Cebu na pwede mi Brad Adam o Brad Kikyo sa balay ba lagi ito yung speaker po dito mo sa murag dusi katuig o sexual intercourse niya itipon niya dusi katuig sa una niyo mumay mo na mga dusi gitu na sobra mo so muna example niya si kitong akong analogy nga sa kasig ni kung lunes kistorya limi nga suod sa hotel sila rin ba? Ibot sa Biblia, iyang giwalihan ang iyang kanhi uya. Binyo naman siya na, kasawin niya. Tuo siya, Uya pagit? ha? Uya pagit eh? Dili. Ihangi ulit siya na, Brad, kaning kuyugi ko anak. Dito, ngalan kayo, personal mo. Oo, niya, ayang testimony, ayang anak, magmalatay man. Hospital. So, ang puno sa problema yung una, ambo sa Ginoo,
But pasabot, kanaan kay ginuna nga lain. Di ka makanuna ang mga karnal ni Sire. Impot sa Biblia, ito na punta nga, walik, impierno, purgatorio. Ikaw ba tinggal ito? Di ka gait. Paano ito? Abot na ka. Ha? Muna nga, muna yung sa punto bitaw nga, yung experience nga, ako nakuha, ang hindot sa. Pero may tungkol din sa Jose, taong matarong mo siya daan. Matthew 1:19. Yung taong matarong, walang pinuhunak mga karnal ni Sire. Daniel 2:6. Namunta akong iyon na ditong nasura, wag tangan doon ang kaulag ni iyong Ginoo, Ezekiel 23:8. So adunay nasura ng kuha kaulag, wag ka mo po yung nasir sa Jose dito, basta adunay lugar ba? Mawa yung karnal ni Sire niya. Tigulbaan na. So muna nga, ang punto na to nga, ang role ni Saint Joseph, super, dili basta-basta. Wag pa kayo, Sabi Maria. Muna nga, buot mo sabot, munaan itong Ginoo, wa ta magnunan mga kalibutan ng butang. Muna yung mga panuna sa mga balaan mga santos. Dili ka na makuha na to kay napumunta doon. Diyan sa iyo man. Muna ingon kumpare sa Toledo City. Ibubusadi ko dito sa mga liminister. So wa pa siya, wa ko mo tabi. Ang pare, yung speaker, imbitar ko ni Aning Pader na Sinanuria itong umatay sa pandemic ko. 44 ikan. Lagi. Imbitar ko dito ba sa Toledo, no? Na matay siya dito ba sa Soria, sa Lapin sa Santa Lucia. Ingon siya, na kuha ko sa pare iba, kanang mga balaan ko, no? Lain na sa itong mga itong ginauna ko. Pare ko sila. So, nisugi, apson ba? Ang kuha sa mga balaan. So, ang punto niyo ang pangutana nga, nakilabot mo sa masuwa na nakilabot. Kaya kung nakilabot pa, dili ka rin si Maria. Simple lang ba na filosofi? Ngayon, pumunta na, sa Matthew 1:5, balik ko na ko, may nakabutang nito nga, humanang anak, gigilawan si San Jose. So, yung pumunta na, nabay makita sa from Genesis down to Revelation, na si Virgin Maria, dilit virgin. Virgin mo yun. Gawa sa nang version nga Bible, patanong dalaga na kabutang. Pagbantay ko na, may balita Biblia, Isaiah 7:14. Batanong dalaga. Lagi ang batanong dalaga raw delivery. Sama na. Kaya kini mong gingon nga igsuon ni Kristo. Usara ka pangutanan ako na sa kulang experience sa tubig. Santiago, uban pa, hinsay ginikanan nila. So, mas special. Ano so, Virgin Maria o si Joseph, na ay mabasa sa Biblia, nga si Virgin Maria mong inahan sa kuha na yung Jesus Christ, yung pasangil na ikson, na biological na ikson, dili ka na biological na ikson, kundi espirituhano na ikson na, Matthew 23:8. Sa Matthew 23:8, managsuon sa pagtuo ba? Pero lain punto nga, ang kultura sa mga Hudyo, dili atong gamiton ang Filipino mind, kundi Jewish mind. Kaya kaning Biblia, nagsugod sa Jerusalem na. So, Jewish mind, ngayon dito nga, sa Genesis 14:12-14 o Genesis 29:15, ang parente tawag doon ng igsoon. Mo na ilang tawag niya mahimo na to kay ang parente tawag doon ng igsoon di man. Kasi kumbong tingali may ng igsoon ana. Pero sa kultura diwa Genesis 29:15 Genesis 14:12-14. Unya, kadugo, Deuteronomy 23:7. Sa akong ginahin ba, kaya dugay na ganyan timahan ako nga, umuray sa nabulog-jitik siya. Akong kuhan ba, umabalik kong tulog ka kuhan. Sa kadugo, Deuteronomy 23:7. O 2 Samuel 1:26. 2 Samuel 1:26. Kadugo, tawag doon sa igsoon. So na nga, kadugo ba tawag igsoon? Dito, dito sa Pilipinas. Murang na yung counter si Atty. Diaz rin. Atty. Diaz na recognize. Iyan sa St. Francis. Pero kung inan nga, ito, Santos rin, hindi kakatuloy ito. Ano Santos? Atty. Diaz, asa man ang sila. Unsay atong amigo si Ray Ann Fuentes, nakikibati ni Padre Darwin. Unsa kang sulti nimo?
bawan sa bawan ako insay ati ko ka matod nimo. Kanay kung makikibati ta na ibaruganan divine philosophy literal niya baptist tabla lang niya magaw. Muda kung tubag si mong mayong pangutana bra. Sunod. Si sister ba sige naigilib gani? Deuteronomy unsa ko to ba? By the City. Bisa kung sa sister, kalawasan ba? Bisa kung saan tabi ka? Kay Attorney Diaz, ay mong sirak eh. Kana mo yung maganda ng kalawasan. Tungo mo sila. Tungo lang ba? Maluwas na sila. Dito lang ang invitation mo. So, yeah. Tungo ba? Maluwas na. Wala yung paluwas mo ka. Maluwas somewhere. Uno, Benchais. So, inumdum ko ng itong nagdebate ni Kapiti Gustavo. Tapos basa na pinag siya na pagto, di siya mong gamit o lamang. Nakabantay naman sila. Pagto, makaluwas. Kanang kita lang, gusto kita mo na yung mga kanang uwang Biblia, kanang Gideon Subano, Roma 3:28. Pagto lamang, magbantay na. Roma 3:28. Version, isa Subano. Pero sa English wala na sa dito. So, kanang pitalon gan man bisig. Muna usa sa Quranan sa ining sa Baptist o born again. Pitalon o kining scriptures alone o sa pamilain grace alone. Walang tulo ka fundamental truth sa mga protestante ba? Non-Catholic churches. Daron ang ilang gamiton, episode 8:9. Dahil iluwas ka mong pinagi sa grasya, dili sa buhat lang. Kung ako nang gitutukan, itong living word dito sa extension kong kira, kami ni Milkigilig nito akong amigo. Isulong mo ba? Pag siya ito niya, anak siya, ay video-video niya. Pero nakakrusis kami ni niya. Diha may nag-focus sa episode 8:9, living word. Born again. May dagat mayo ba? Matod pa di mo, luwas ang mga pinagis pagtulama. Asa mabasa ba? Episode 8:9. Sa ito pa, ang kalawasan sa kalag, pinaagis pagtulama, aksiptado ka rin. Patay mo na kita pa nasulat ba sa episode 8:9 na pagtulamang luwas ang kalag? Wala mo na mo basa. Kunya, magaluga magkuha, sulutan na magkasino. So, muna nga, lisod ka na, pribahan sa mga born again, magtulamang luwasan. Unbiblical ka na, unhistorical. Kunya, manghatag ka mga Bible Baptist sa katipunan nga, kanang pasawan ba? What the Bible says. Kunya, what is Biblia? Pakak na yung gihatan. Ang Biblia may isulti. Pagpangutanan na to, unbiblical ay pagtulamang luwasan. Orang tubaka na brother, episode 8:9 sa Jis. Episode 10. Ang episode 10 ningon ito nga pagabuhat mo. Sa ito pa di ay, ang episode 8:9 nagpinsyon na sa pagtuo. Anong pagtuo adya? Hingpit na pagtuo na sister. Ang hingpit na pagtuo, inubanan na buhat. Ano naman? Kung pagtuo ra, mo'y magkalawas, pangutana. Akseptado ka sa kadaghanan, pinagis pagtuluwas yun. Kanang yawa, maluwas ade. Palitan sister, maluwas ang sister, dili. Yawa. Dili. Daron, Santiago 2:19. The demons also believe and tremble with fear. Ang yawa, nagtuos yung nagkurong. Wa may kalawas ang yawa. So dili garanti ang pagtuo, maluwas kay ako bitang ginaatong hindi gusto na naikog lang ko niya, hindi ko doso, grada sa nabumayo. Aliwitang gina ko siya.
ang yawa adunay pagtuo. Kasi para ikaw na sa kay pagtuo, pareha mo sa yawa. Ana ba? Sa to ba? Wala ni pagtuo ra luwasa. Ano naman? Santiago 2:26, kumon kayo. James chapter 2 verse 6. Ita et pedicini operibus mortuae sa Latin. Wa may kahoy din, tagakwak-kwak. Makalagay tingnan. Sa katedral ataro sa likod sa katedral sa Baguio sa Cristi, second floor, usok yung signal kayo. Gusto mo signal. Karon, San James chapter 2 verse 26. Patay pagtuway binuhatan. Sa to ba nay buhat yun? Ang panudlo sa simbahan Katoliko Romano ayaw magpalipat yun. Kumusta akong experience mga latugi na nayubang diskartes pastor. Pagtuo, okay na ba? Pero buhat. Pagtuo, buhat, okay na. Pero pagtuo, nagsunod ang buhat. Muna, pinaw, bantay ng mga basura. Kanina si Brent Gulani, Joe Smith, katubang may payo sa plaza mga kumenswa. Hina ko rin nga, mga personal ni, kung may pastor ng Pedro sa plaza, dugen Windows sa Banso Brandes. Tungkol sa social media, nag-abot, hindi may friend. Kita na na sa dance movements. Katubang may ko, nanudlo ka kiprinan sa'yo. Kung siya akong itulog, ginaan mo niya. Kasi padala mo, wali ka. Ako gilitso na. Wala mong reply ko. At ang muna nito, dagang gilitso kumisa, dagang yun. Muna nga, ligay mo na pagbain, wala mong mga tiso na. Muna nga, ang kalawasan yun, na ay nagingon nga, pagtuo, doon na, kasunod ang buhat. Pamuta na, asang basa sana. Nga ang pagtuo, kasunod ang buhat. Sa teaching sa Simbahan Katoliko Romano, pagtuo, buhat, dungan, gina. Karon, anong ningon ko ang episode 8:9, hingpit nga pagtuo. Parihara na sa 2 Corinto 6:1. Karang grabe ang 2 Corinto 6:1, brother Alvin. Ano man, karon ang takna sa kong kalawasan. Pero anong sinang na? Luwas ka. Episode to, ikuan mo man to. 2 Corinto 6:1. Ang pasabot na, hingpit nga pagtuo na nanay, pagtuo buhat. Asa mabasa? Santiago 2:22. James chapter 2 verse 22. Mga kaigsunan. Naingon dito, ang hingpit nga pagtuo, inubanan o buhat. Sinang ka na. So, kanang 2 Corinto 6:1, o doon, episode 8:9, nangaluwas mo, hingpit na mga pagtuo. Nanay buhat, this is may buhat. So, muna nga, hingpit nga pagtuo, Santiago 2:22, inubanan o buhat. Karon, ang buhat pagtuo, murag ganggo gina siya. Pero di lisod gina bakuyon sa ban. So mani bani man impinado faith, good works, salvation. Okay na. Nana sa Pilipos 2:12. King James Version. Muna kong igamit lisod kapag tingkay na para siya already siya kay ko man siya. Baptisin sa una niya na sa iya pud nga siya mo giluwas sa Ginoo. Lahi sa niya. Relog ni kalima bugado already sa preso. Kung amigo mo. Kaya may session ba? Siri, manager sa Bisa Tito Irwin ko Silbi, kami tulong ko siya ang kusina. Bukado ko na, yun basta-basta. Pero kung ginuulahin ko na. Taron, ang Philippians chapter 2 verse 12, Filipos 2:12, work at your own salvation with fear and trembling. Sa ito ba, ang kalawasan ko, i-work out na ito? Buhat yun. Sabi siya ba, palibasugin, pagbuhat ang inyong kalawasan, uban sa kalukagkurong. Ito, manigamo ka. Hindi gagawin maluwas sa pagtuora. Ang yawa, maluwas. Ito di ko maluwas. Isod bang basketball na? Ang basketball mo, dribble bang sa siya. Ito ka ng pagtuora, mga kriminal ito. Mga dagkog sa, mabitang uban, mabunagin ang uban kay kasalig ito mga, ako'y kailang tagaliti. Sa ako na yun, orang din ko mention. Separated sila dito. Nabunagin. Kaya aras Katoliko di ba kasulungan na. Nabunagin, ananaon mo ka. Okay rin kaya. Hindi yan. Kaya kita na agdan ang kibitar ko sa naknisi. Pero nagkari ko suwa ko ni. Sabi ko, kapit kinin. Sa una. Bawa ko magpadala ba ko kung Katoliko kibitar. So dito magpadala dahil ang kamaturan o sa region na ang simbahan Katoliko. Munang kalawasan niya gitudlo sa simbahan Katoliko according to the Bible, umaabot bang kalawasan? Asa mabasa na? 2 Korinto 1:10. Ang kalawasan, umaabot pa. Sa ito pala, umabot pa. Di kami nga,
luwas na karon. Muna ang kalawasan, gilauman pa. Roma 8:24. Sa tabang salvation, dili di basta-basta na yanungan na to. Ano man? Naisa ka murag graduate ng law o man may limbing trabaho sa una. Sakay mi sa jeep. Gabungol kami ito, gano man. Muna gino man siya. Ako sa ginan ko niya nga. Ari pagka sa kawabat, ito luwas sa yun. Kay, ari ka sa Katoliko, kaya makasasala. Katoliko, berlumur. Ikaw, tinuod ka na. Ang pangutana, di siya may gari ni Kristo, makasala mga buutan, tubak. Asa na basa ba, ginan ko niya, Matthew 9:13. Matubas Matthew 9:13. I did not come to call righteous, but sinners are repentance. Sabi siya ba, wa ko maris kalibutan pagtawag sa mga matarong, kunin makasala. Saktong Katoliko. Ang yaris Ginoo, makasala yun. Wala nga, kung sa may buhaton nga masalmar yung kalat, na ay dagang elementos kalawasan sa sibahan Katoliko Romano. Kung kay salang murtan, isang din nang madiskas siya ng pakali, individual confession. So na ko gidala diri sa Santo Rosario kung pabunyagan ako, biyor ko ito nga dili Katoliko. Ito sa 12. Experience ako sa Katoliko. Padre Bridge, Padre Brian Brigularis na tinadriyo. Bunyagan din. Dili ba kayo na? So na? Ito ko mo kung pabunyagan eh. Siyang Cristo ay kuwan. Ito sa barisa ni balik na ito. Kuwan. Ining, pasabot ko na ito. Ining, kawan man, bahala nila kung di sila mong usap. Ilan na ito bago. Sa Pablo may buhat ba hindi ba siya? Ha? Pero nakuilagan na algiwan. Nato'y hapit yun, ikisya siya, tindira ito dito. Ilalis yung sana ko, ng luhod mo noon. Yata, napo'y, baptis nga, bikir mo ba? Bikir ko siya baptis. Bikir man. Ilang rumbis ito, lumatinan rin ba? The minister. O ba niya? Ayan ko ba na, kung yan yun dito sa, lapit sa si Padilla. Sa pusa ako sa iprangkat maruha na kay, si balik-balik pa ako. Na kay birth certificate niya, katanang tinungol ba kang baptis yun? Tanawag na muna. Yeah, schedule na ito sa parokya. Seminarong kas Madre, wala ito seminarong ba kung mag-itsura na briefing orang kaputan, mas maraming pakali. Nganong magbubunyang mga ito mo? Saya ito mo. Sa buwang kasabot ng klina. Dilim na bunyagan lang kung sa'y buwang kasabot. Kung sa'y bunyag. So, ingon mo nga, ang tinuod ganing sibahan ng matawag ng Iglesia, dito ko yung Roman Catholic Church. So, once na mapribahan ng Catholic Church tinuod, tanang doktrin na haron sa nasanan. Tinuod ko na simbahan niya, at ito doon magpagtulunan, padahan sa dahan. So, muna nga, itong Brunagin, adult baptism doon sa Tartar, sa Katolik. Duwak mo ka doon. At lipa yung Brunagin. Si Monsieur Dosado may interview. Ito yung gusto inaangin ko niya nga. May yung gibuhat, pero malangin ka na kasunod ng magwali ka kasunod sa Tartar. Kaya ako na yung jurisdiction. Yaw na. Protocol mo na. Kami ito sa natungutupod ka. Waktu yung ganyan sa niulihanan mo pakalit niya. Sakay ko kabalabal. Pader. Adong sa kabalabal niya. Adong anong malangin ko ako niulihan tayo ng baptis. Tinuod na baptis, niulihan. May yung masinyo, kumita siya mong utok. Doon na nga ako ng experience. Usa ka itong madala na ito, natin reward sa Diyos. So ang kalawasan, Brad Melvin, pagtubuhat. Kung way buhat, patay na siya. Kung buhat na sad, way pagto, way sa hinungdan. Isagin ko na. St. Thomas ako inasingon. If you have good works, but no faith in God, that your good works is false. Kung may good buhat niyo, wa kay pagtuo, awang lamang ang tanan. Yan ang ibang teknika ako na gamit sa debate. Kanang 1 Timoteo 4:13. Bingon mo sila nga, asa mabasa ba pagtuo buhat? Ganun nga, isa na pagtuwag. Isod ka pangita ka ng gihat. Tumito ni Bradshaw ka 1:3. Dili kay litra po litra ang pangutana. Sako na nuna kang tira.
What verse in the Bible ang pagtubuhat? Mga. Imong kayo sa kaluwasan. Ang 1 Timothy chapter 4, verse 13 to 14. Ang kining pagwali, pagpaambit, maluwas ang ipambitan nimo. Saan ka nagwali maluwas sa ang pangutana, Brother Melvin? Kanang pagwali, buhatan din eh. Oh, sakay na pastor, buhat, karon. Ang pangutana, kanang nagwali, nanay pagtuwa. O built-in gina niya, nga wali sa ko'y pagtuwa. Laro na, pagtuwa buhat na sa 1 Timothy 4:3-6. Wala na sa politics manual sa experience na diyan na uy sakay man built-in gina mura ba og kung saan bandani kay kini sa hindi ka built-in na daan ba na ano bitaw niya sa tawag ng light terminal langgom na daan ba ang adlaw ano doy kahayag hindi mo tawag adlaw ko'y kahayag na agad siya ang iro ang kiniya si iro maaw-aw gina siya na niya ba ang asin aduna gyud kaparat ang asin ko'y kaparat tayo mo na tingali. Muna-muna nga, bakit sa ba kanang Juan, 1 Timothy 4:3-6 mo na gamitan ninyo. Pero sa kaya yun. Ang pagwali, buhat dili. Dili mo tubag ang masok, dili mo buhat. Okay, buhat. Pagduo magbuhat. Kining ang magwali, ano na gini pagduo? Sige no. Ang magwali sa kuya sa pagduo. Berti na lagi pagduo buhat, duha. Berti, bugata. So, wala itong ikatubag, Brad? Kaya paglakaw ko lang mo, Brad, para magwali, buhat mo ka. Imuha po ng opinion, Brad. Pero, kuha mo na, dugma sa simbahan, tinukod ni Kristo. Kung akong isulti, lalis na rin ang good. Kining akong isulti, Brad, ini ako mawagiyod ang paruganan sa Posante, sumala sa Biblia. Kinahanglan, si Rian Fuentes, darara, ato rin diya sa Gani guys. Kaya na condition, Brad. So muna na nga, may punta na lang yun. Sige, Brad, kana. Kani siya, bunag yung gina siya? Personal question sa. Pwede na, no? Pwede na, no? Personal question. Balik tayo. Mana ingon ni Musir Mulingon. Personal question sige na. Matthew 27:14. Mato mong Kristo. Usa born-again ka? Born-again ka? Apresante? Nya, unsa may mahitungod sa kaluwasan nimo? Okay, topic, no? Sige. Balik na ko sa Si Kristo kini mo tubagan na? Ini yung kasado. Okay, ipalusot isa no nga aduna naging sexual intercourse. Mo man ya. Dani. Kasi yung punto pangutana nga. Premise niya. Premise niya sa Jose. Nya. Kuan tungod kay kuan man kining why sexual intercourse? Ano tabo? Kuan normal nga tao. Muna taas ng isang role siya na nakapugong siya nga wa sa sexual intercourse. Wa sa carnal desire.
Jose Carnal Desire kaulag ba. Na kung nitop siya una-una, may nasa nitop siya una-una ang sulti sa anghel nga lalang siya ni sa Espiritu Santo. Kaya yung kisabat ni Maria, lalang na siya sa Santo mang third divine person of the Blessed Trinity ba? Santo pa, basa-basa ginoo ko na. Santo pa, muna nga, si San Jose, wa siya intensyon nga mahilabot ni Birhen Maria, kaya hilabdan ni dini Birhen. So ang pagpugong nga kung iyang sexual intercourse, mawala iyang pagkabirhen. Ang ginoo. Juan, sa Mateo 19 ko na sa may usa ang lalaki babae mausa. Pinagi sa dakong sakramento episode 5:22 sa diri sa simbahan ba. Great Sacrament. So ang tumong nga adunay latayanas grasya ba. Ang both parties may usa niya ang pari mo may official witness sa babae ug lalaki. So gumikan sa naigugma. Pero minyo nga way gugma, makita to valid pero sa Ginoo internal forum sa Dios na. Pero imong punto nga si San Jose Birhen Maria, linain to sila. Kay mo to sila mga putli ko to si Birhen Maria, bulay-buling. Nya si San Jose Santos balaan, wa siya una sama na to. Wa siya nito man siya sa anghel nagsulti nga imong asawa pagsabak lalang sa Espiritu Santo na dili mahilabtan ng lalaki. Para nimo brad, dili birhen si Birhen Maria. Karon kay naman sa Isaiah 7:14. Nya, tinuod do nga si Birhen Maria virgin gyud. Dili paminasa, dili tanan Mateo 19:12. Dili ang uban dili magbinyo para sa girian sa Dios. Uban kinapon na daan, uban nagpari ang uban o uban nagbinyo. Mateo 19:12. So daghang mga rason. So ang tumong riba yun, sexual intercourse kay binyo gud. Pero lahi gud si San Jose nato sa bonona niya. Maka kito akong example mo nga di ka matuo ito nga nas kwarto sila ron duha. Nagwali sa impierno di ko no. Ha? To kana? Oh. So muna nga mo may panudlo sa sibahan usahay daghang mag-question mark yun nga pero mo man tinuod yun niya putli. Kung hilabdan ni si San Jose dili mawaan hilabdan ni si Birhen Maria dili ni sa birhen. So tungod sa role ni San Jose perting wana kining say tawagin bugata ang role o sa kilabot. Dili dato no San Jose adan. Ligas-ligas sama di City niya. 15 may Birhen Maria. Mo senior sa kingon sa 15 bata kayo. Sabay pangutana sir. Sa oras sa rin? Asotso mo man? Di pangutana ng kung brad, hindi na hindi naman sa pagkatiyuan. Sexual intercourse? Hindi, sexual intercourse. Masanay ka ba? Ano po to? Masanay ka. Pero hinagdamin, bantay na to. Doon mga ganyan sa kamilyon na huwag ang hikagano. Kung saan na si San Jose, nagsultihan na siya na nagsabak si Mama Mary through the Holy Spirit, ang Espiritu Santo ng sulit sa sabakan ng Mama Mary. Magkurugig ka, ipag-volunteer tayo ko ano, para si Jose, volunteer ko siya para sa katumanan sa sugo sa Ginoo. Ang pagkikinawas mo, mapunto na mag-ina ito kung ngayon sa Ginoo, manang experience na naman ganyan ni White Cardinal Desire sa mga gayon, kapaghan. Kung saan nakabagin, balik mo na po sa Joseph, na isubo sa Diyos, ibalo siya, gilis na sa itong speaker na,
nagmaboy sa mga direkto the Holy Spirit, hindi ka magkuro. Diyos mong kontrol sa tawang mo. Yung na anak ko ng gamay ko sa'yo. Salamat. Udungan ko rin. Oh, yata. O dungan po ko gipin sa gamay sa kanang gikaingon nga gikaingon nga dugma sa Romano Katoliko. Ako mismo una na brad na ako ba pangalan bro himang kung tanang wala iba ko nang question diya na si establish pa lang sa kaning cathedral na CFD ako nang question ni Berto Fernandez para na ko I did not find the answers satisfactory kay as a scientist no on my own field sa data science as a mathematician illogical kayo na ba nag-asawa gud himo gidukuan pero ako na-realize ba gawas pa nga naging na misteryo, no? Naging na misteryo. Ako na lang mismo, realize ako. Huwag, mag-usap ko asawa ko. Usahay, magkwarta ko. Pero sige na ko realize sa simbahan, siguro, huwag ako makapanguya bugain. Pwede yun ng ta, di ba? Buwag minsan, di ba may puyo? Pero hindi mo ako makahilawa sa babae ng lain, gawa sa inahan sa kubangan na. Bisan pa, unaamay ko kasi, pero kung puno ka sa grasya sa Ginoo, nahimaw nila na siguro nakikita sa karnal pero dili itong natawag yung consumative na kuyog ang like now ay basta ko ba lang sa magdamag ka na niya siguro kung wala ko lang ko halos sa alaw simba halos kuhan kay usay natin kay inom ako na istorya sexual ka nang tahanan nga kuhan mga Maboy. chicks mga inana ba no o so ma-realize mo nga ako na-realize nga bitaw no brother sorry no kung puno ka sa grasya sa Ginoo, kaya usap ko na yung Brad Jordan. Pag pahibaw mo sa anghel, palang ko ba si Joseph? Kani, kung ano, agianan niya sa kuhan, si Santa Maria, puno siya sa kando. Blessed siya. So, sa akong case, dili kayo ko blessed, promise, huwag ko maghimuan ng kanagitawang tungod sa grasya sa Ginoo, pinagin simbahan, kaitsunan simbahan, sa grasya sa Santos Misa, halos na adlaw, na magbabae ka, dali, rabay ang magbabae, or na kay mga bisa mga associations o mga kauban sa bilahan di ba? So, kayon kung posible good kung puno ka sa grasya sa Ginoo. So, how much more? Hindi sila mismo ang ladies Ginoo speak nila. So, I support, no? Sa second the motion, sa idea ni Brad Danny, President na agad ang dahon sa grasya sa Ginoo, makapakontent siya. Beyond fulfillment, beyond contentment, overflowing yun. Ang mga nag-mention ni Bansok na puno na tumapaw sa grasya. So, ako po na idea ni Brad Jordan. Siguro, kung naata sa lahing nga pagtuo, mo katawa lang ta na, mo negate ta na, but kami, sa Katoliko, mo na ako ang ituhuan. Oh, si Virgin Maria, di na virgin. Para nila. Dili na virgin. Brad. Oh, may follow-up course na Brad. Oh. Ay, putana. Follow-up. Ikaw. Assistant. Hindi ka lang siya. Bitaw. Para bigyan ng ikaw mga tana kay para di ka malimot na. Kani, gawin mo muna bitaw. Sige. Ari bolto? Are kay profesor. Ihata Brad. Hello. Pertandingan ko ang attorney reo, gi-speaker para sa kaluwasan no. Oh. Oh. Pista pa man, mga santa, no? Oh. Galit. Ngalarawan. Santo, Sepulto. Mo gani kasagaran gid nga kanon.
Nindot yung pungutan na, sir. So, nindot yung pungutan na ni sister, ano mo agi kita mga larawan, images, santos. Pero dapat na ng produksyon na ano mo agi kita mga santos. Pero ya, ano na naman ang larawan ni Santo Niño, ni Santo Tomas, ni Villanueva ng Pardo, o niya, Virgen Maria. Karang mga larawan, wala na manudlo ang simbahan na ampuin ng Diyos. Amingon ka na larawan, Virgen Maria, kanghanan ka. So, kanang larawan, dayan-dayan na nasa Templo sa Salmo 144 verse 12. Pero, duha ka klaseng larawan ra diya sa balang kasulatan. Sacred images or idol objects. Sagradong larawan o Diyos na larawan. Pero ang mga protestante, narusaw nila tanang larawan, Diyos pinagod. Una lang, kinahanglan ang pagpusadi kay karang ilang man ang gamiton ang nasa Exodus 20, Diyos 3. Iyon Ginoo, ayaw ka mo pagbuhat o larawan nga nagbuhay nga kuha nasa larawan nga kuha sa langit, laom sa yuta, niya sa babaw, kaya ako ang Diyos nga mga bubro. Una, muna ilang gamit. Ayaw ko buhat o ayaw simbaha ang mga larawan. So, pumunta na sa Exodus Kapitulo 23, verse 5. Uyon mga pastor na ang Diyos ningon nga ayaw pagbubuhat o ayaw simbaha ang larawan, ayaw pagbubuhat. Oh, sa 3 na, Exodus 20, verse 3, sa 5, ayaw ninyo simbaha. Ang pumunta na, huwag man ang ipabuhat kung sa may simbaha. Usap na. Pero yung ang Diyos ang mabuhat yun, nagsugo o mabuhat sa sagradong larawan. Nasa Exodus 25, verse 22. Exodus ha? Si Moises gingas Ginoo, pagbuhat ng larawan, Moises sa Kirubin. Kailan Kirubin, hibaw ka na, kung sana. Purma ng anghel ba? Nada sa tindalya, nasa altar, kumangan, dua ka Kirubin, anghel. Unya, pagtubang ng tao, taliwala sa dua kalarawan sa Kirubin, na ang presensya sa Ginoo. Ano ba? Hindi tayo na magtubang ka sa altar na ang dua kalarawan sa Kirubin, na ang presensya sa Diyos. Asa mo sa Exodus 25, 22. Nya karon, mo dapat mga pastora, okay na namin mo pasahan ang problema, ang larawan sa tao na wala. Muna ilang konter. Asa ang larawan ni San Pedro Galungsod, ni San Pedro, ni San Pablo. Na sa Ezekiel 41:18-19. Sa Ezekiel 41:18-19, sud sa templo, ano na larawan sa taong balaan. Wa mga na yung sister, apel ka mga balaan sila na raw sud sa templo na atong kahuron, pero Diyos na mag mo badlo nga ng larawan sa templo. Kung ba? Muna nga, ang simbahan nagtudlo sir, the Roman Catholic Church recognize the three kinds of worship. Ang simbahan Katoliko Romano nagtudlo sa tulok ng klaseng pagsimba. Kung sa may number 1, ako lang ini brother yung sabdo ba? Itawag kong adoration. Kaya itawag kong latria. Kaya adoration, supreme worship. Bukod sa buk, hinugdanay nga pagsimbangan ko sa Diyos. Simbahan ko sa Espiritu sa mga 1:4. Kung sa may keyword sa ng supreme worship system, Salmo 96:4. Salmo 96:4. Ang Diyos ay itong simbahan na tinunay. So mo, sakto na. Nagsimba bang Katoliko? Nagsimba. Hindi pa makita ang Diyos. Nagsimba, para Santos kami sa rin. Kita rin ginawa lang, wapang. Una, ikaduha, veneration. Kung sa may meaning sa veneration, respect, reverence. Pagtahod. Karang magtubang ka sa larawan, o hika ka larawan ni Bernabariana, dagang larawan niya, Jesus Christ, itawag ng veneration. Kung sa veneration, worship kaya po, pero venerate lang, respect or reverence. Nya, ilugma na sa simbahan sa
fundamental sa dugma nga ningon ito nga it is permissible and profitable to venerate the relic since in heaven. Dugma, kamatuoran nga gi-venerate lang. Lahat itong adoration, lahat itong venerate. Nga, trikay sa porsi mo na. Kung sa litikso na Brad Jibil, Daniel 2:46. Si Daniel 2:46, si Hari Nabucodonosor, mihapa o misimba ka na niya. Sila ang terminong simba. Mihapa siya ni Daniel. Pakuta na, ini si Daniel ba Daniel Maria? Propita na, santos sila. Propita ko. Karon, ihapa si Hari Nabucodonosor ni Daniel. O yan, ingon sa Hari Nabucodonosor, Daniel, kana nahuyo ni mo, mo'y simbahan nga tinuray. Mo ito yung adoration. Yan naman sa Hari Nabucodonosor, Daniel, nanas likod ni mo, muna Diyos nga simbahan nga tinuray. Muna i-adore mo. Ang likod ni Propeta Daniel. Pero, niya pa ang hari at ang mga Daniel, binirisyon ito, gamit worship. Worship, binirit. Kaya nga, the Roman Catholic Church recognize that kaya sa worship. Adoration, pagpidyo sa Diyos, nalabay mo gawa. Binirisyon, pagpidyo sa mga malaan ba. Niya, asa mo ikatulo? Kung saan na? Virgin Maria na, itong topic na ito. Special binirisyon na. Hyperdulia, address to merit. Munang tulog, kaklaseng pagsimba, karang mga larawan, hanggang sa mga Katoliko, itawag na deep or reverence. Law mga pagkakot. Pero ma-misinterpret na saman, kawas itong mingon itong Katoliko, ikaw larawan, gamanan ka, sayop sana. Dili maya na, muna may kaingon ng bang reliyo nga. Dahil mga Katoliko ignorante, 90% ignorant Katoliko. Well, lamang. Amen. Muna, mingon ito nga, mingon sa Isaias 44:17, Kumingon ka ng gamahanan kang naruana ka, masukong ginawa na. Manudlo ang Iglesia Katolika Romana, Roman Catholic Church na, ang larawan na igahong, kundili, gipuyuhan na nagahong. Ang ginong gamit mo na, kung iangay ng gamiton. So, manudlo ang gamahanan ng larawan. Kundi, kahurot, sabi ng gibildahan na, ambingan, kaya muguba sa larawan, kaaway sa Diyos. Asa mabasa? Salmo 74. 74, 4 mo ito. So, magubal larawan, kaaway sa Diyos. Unya, katong bitin na itong baga, bago na itong landugi, itong gagwiro, pastor, na sa bitin, katong ipakan sa bitin sa unang panahon, kung may tambal, grabe, kamatay, nalaglagan si Moses, diingan na, pagbuhat ng bitin na itong baga, purma balarawan ba? Katong ipakan sa bitin, mutanaw sa bitin nga larawan, mamaayo, biting higale. So, nagbuhat. Karon, asa mabasa na? Numeros 21, sitting ito sa iyo. Ang bitin ito baga. Numeros, kapitulo 21, sitting ito sa iyo. Na nagpagama ang Diyos, ubitin nga ito baga. Kaya itong hibakan sa bitin, mumutanaw, mamaayo. So, walay kamatay, mumutanaw ang bitin. Pero ang mga tao, nasayok, kay gulo, ningon man, ikaw bitin, kamahanan ka. Nasukong Ginoo. Gumpa ka ng bitin niya. Kaya mga tao na mislead ba? Na salaan. Divert sa lain atensyon. Giguba ang bitin. Asa mabasa gipaguba? 2 Hari 18:4. 2 Kings chapter 18 verse 4. Muna wak kay bitin nga tubagas. Susunod ba? Gipaguba ka sino. Pero perino ito, okay kayo kay para mga tao, mulikoy mga tao. Kamantay ka namin yun na milagro dito sa isla sa Kalapi, dito ang ganito, na nagdugo ang Santo Cristo dito. Isos ito sa mga doktor, mga abogado, ang sumali na medalig desisyon. Si Malagre, o pang desisyon milagro rin na. Hindi na mataka. Once sa magka-desisyon din na mabakoy, matulos pa rin. Wala pa may miracle na. Yang itong nasa mahugal niya dito, sa Purdubam dito, na larawan ni Virgin Maria sa kahoy, ang mga Katoliko, gasakinan mga Katoliko. Kailangan may milagro ng mga Katoliko siya. Mapuggan ng pare. Kabigana. O muna nga, gusto may milagro nga wak. Gusto may mga kada adlaw milagro santos sa misa. Ang lawas, ang palumpino niya mong lawas sa Cristo. That is miracle. Kami kadto yung magkita ng larawan yun. Muna yun ang usang nga. Muna yung sa kuhaan mga
Ang mga Katoliko ba nga, ilagi ng trabaho ni sa mga obispo, mga pagtudlo ng mga Katoliko niya. Wala bitaw to tuloy. Ilaha ginagin mo sa. Pila ka pa porsyento dali? Manimbang, kumaya. 8%. 8%. Sino ang kanan? So muna kung tubag sister na ang larawan, tahuro na wa, itudlo si man na si Mao ni nga Diyos. Respect and reverence. Pero doon na klaseng larawan. Sagradong larawan, mga itong larawan ni Bere-Bere, Jesus Christ, mga santos. Pero nalimtan niya ako, larawan ng Diyos, Baal, Asorot, Rayna sa langit. Mabasa na. 1 Hari 11:33. Butay Jesus ng larawan na. 1 King chapter 11 verse 33. Kunya, Buhat City 42:43. Buhat City Akswa chapter 7 verse 42-43. Nalarawan sa nga Diyos. Yang buhat 14-12. Tagang kaya na. Muna nga, duha na nakaklas, simple kayo ng larawan. Sagrado ng larawan o Diyos ng larawan. So dito mo na may pagbahig, muna mayagaw na. Muna nga, magkalibog ba? So muna ban, reliyon, muna kaharuson, muna kamunggay ba nga. Tanang larawan, yan siya wa. Ang pangutanan, asa mabasa sa Biblia nga ang yawa ng tubang si Jesus ng larawan. Hindi na matubag. Dahil, lahat ng punto si Sister Barbara, ano po nung mo, hindi pa magkita sa Santos. Sa, ano po sa mga ba? Ano siya rin makuha na po? Lain po na, Santos na sana. Santos na sana yung mong gikuan. Pero, ang iyang gikuan mo to ang larawan. Pero, Santos, lahi mo ng Santos, lahi po ng imahen. Oh. Ibahin ko na sa apologetics mo no, nilalain mo na. Ang usa ka sa sinuban mo tana, ano agi mo mga santos? Brad, kakar to? Kapag sa cellphone ako, pero naghang debate, Jehovah's Witness. Agad. Magdabrad nga, ang mga debatidor, sundalo, spiritual, gano'n, Jesus Christ, kung sama ba kay damang minit. Itong debate ng Negros, pamatunan ko, ang sabarista, dinugod ng Yasyawa. Sino ka? Kumanto niya, mga debater mo eh. Linggo, ordinaryo ng mga kuha na kuha niya. Naghanong debate ibang kailangan reliyon. So, init kining reliyon. Kumanin na. Muna nga, si Cristo, wato magpasaya-saya. So, unang pagsama si Cristo, asa ganyan siya sa 3 years. Tulog ka tuwing yung mission, asa ka nagtago ng Jesus Christ. Huwag yung saba, ano man, para mataas siya yung kinabuhi. Kaya tungkol sa ito dito, naon mo to, Jesus Christ. Sa Pablo, hindi ko tagusan. Magpramapot ang mga mamatay, kita pag una lang ubal. Huwag tayo yung mamatay. Pinapunto mo, Brad Danny Maria, na itong saksi mo ba? Nano mo ang gibutan mga santos? Kiningo si Cristo sa 1:14 Israel. Muna yung diksyon na, muna yung ito sa mga dili Katoliko. John 14:6. I'm the way, the truth, and the life. No one come to my Father except by me. Igusto biya ay pinitas, itbita ni mo binit at patuloy din siya kami. Ako na ginatid sila. Pero ato bilis sa iyo. Ako ang dalan kinabuyog ng maturan. Huwag mag-ato sa mahal ulit wagi ni Cristo. Nanong agi pa mo ni Virgen Maria? San Pedro, Rumsod, San Vicente Ferrer. Na Jesus Christ direkta man. Amo mo na yung punto. Sa iyo ganyan. Kung direkta ka sinuha natin sala, di ka tumagon. Anak ko sa suba sa mabasa naman. Tanaw niya sa internet. Cellphone mo ron. Nasa Proverbio 15:8 ka mabitirin. Proverbs chapter 15 verse 8 tama pwede rin. Dili ini sira kan sira reklamo mo na. Dili ako pa Proverbs tihong yun. Proverbs chapter 15 verses 8 niya kama pwede rin. Subot ang gitangit mo ng bersikulo. Duha verse 8 and verse 15. Proverbs 15. Kung siya ninyo nito, ang taong lautan, dili ito bagos Ginoo. So, subukan po mga. Tulo na kami siguro sa sir, ang sa panultihong niyo po, Proverbs chapter 28, verse 9. Kaya, Proverbs chapter 28, mamaura, Proverbs chapter 28, verse 9. Ang unod na, mamaura sana, ang taong lautan, dili gina bagos Ginoo. Bagong tugon, 1 Pedro 3:12. Pedro 3:12, ang tao na nag-ampo, naway sa ang Diyos maminaw. Ito ba? Pero ang tao magkasasala, ang Ginoo mutalikod.
Ginoo na ni buko ni. Ang espiritu mo na abot mo sabot na naman. Dili na ko bagon. Ang tao nga makasasala. Kaya yung sala, muli magkabugto na itong relasyon tali sa Diyos sa tao. Isayas, at tali sa tao sa Diyos, nabalik ko. Tali sa tao sa Diyos. Isayas, 29 verse 2. Gumita sa sala. Kanya, kung sa may teknik nga makaadto ta sino, agi ta mga balaan mga santos. Asa mo kasa? Tulo ka tao binitso sino. Home, wala na daw si Tinoybe. Home, wala na daw si Tinoybe. Kapitulo 42, tulo ka tao, si Elipas, si Bildad, si Sopar. May direktamente sa Diyos ng po. Niyong Ginoo, dili na ko tubagon ninyong gihangyo. Ano mo Ginoo? Ano na mo yung mga sala? Kung sa may buhaton mo Ginoo, inyong Ginoo, agi manihog. Isa mo niso, santos sila. Santos. Isakit o tayo. Hug, uno-uno, taong matarong siya. Hug, uno-uno. Asa mabasa mo lang mo mga santos, wala nang madaang Latin na mga gata. Brother Melvin, Hug, 5-1. Kaya Hug, 5-1, basaha, Latin na mga gata, hubad yung sinyeria, apilo, dangog, usas sa mga santos. Litra por litra na, dangog, usas sa mga santos. Huwag mo nito ba, tanong mo na ko si Hug, buto sa bot, bisa kinsa santos sa imo dangog. Wala nga pag, ang santos ay, dakong timuan mo agita, Santiago 5:14, nandito sa 16. James, chapter 5, verse 16. The effective fervent prayers of the righteous man is avail much. Dakong timuan, tao na tarong, na sila yung tao na may mahangyo, kutus Ginoo, nga kini si Brother Melvin, at itong Birhen Maria, di kinabalibaran sa Ginoo, ay nagtabang yun. Muna yung sa teknik na natin, di talong gumagi kang nabalaan. Ano ba mong debosyon? Actual experience. Brad, ilan mo na ikuan? Wrestling Campus? Sa safety ba? Ayos kina panginiba niya, story of the Bigapon. Ang iyang anak, nitik og bar. 35 rin ang pasar, 37 ra, UCR. Ang tulo rin eh. Masalag ka, atas pasar eh, 1 click lang. Sa ating bar, Bangura. Sa wapang bar, tulo ka, pito ka parokya ang inibusyon. Niya, Maria, anak, ampo ko siya. Niya, tabang ampo. 1 click lang. Si niya, nana, Rama, Trabaho ro. Yan ro siya kay Ras Kuswin Campos. Wala ka rin. Generous ko na sa pagkasigdihan. Ako nagtabas ko pinder niya. Wala siya ka rin. Lago sa kaagi sa una na siya manok nagkakaroon kayo. Simil, dismil. Ibalik sa sugal na atake sa kalit. Yan lang ipanghatag. Ibalik sa Ginoo. Pilihan siya, bata ba? Na aloy. May Diyotso. Pinamuran. O, muna nga, istorya kami ko, yan na rin, ito rin, anak ba? Niya. At kung, ba't masabot ba nga, hindi ko siya ginumog siya? Pilihan ang Ginoo. Oo. So, nagalman nga, lainayang tak mga kagi, nihangyo ka sa dito sa Ginoo, kutabang ng Ginoo, sabi naman, kutabang ka ni Birhen, tabangi ko, ini Jesus Christ, anak. Kanya, di mo na balibaran siya. Asa mo ba siya di balibaran sa Birhen Maria? Juan 2:1 City, kasal ka na. Huwag din mabaliban si Kristo yun. Eh, ulaw kayo sa muli yung nutag binong, ito na panahon. Una nga si Kristo, matandog sa inahan, nga nagbutag tubig sa banga, o umulit unang milagro. Una si Birhen Maria, huwag yung Jesus Christ, hindi ka na balibaran. Huwag pa tao lagi balabaran mo niya, kumahangyo ta ni Birhen Maria. Mato ba na St. Louis, Mary de Beaufort? Nga si Birhen Maria mo titigong sa grasya. Di naman grasya gikan sa Diyos, puno Pedro 5:6. Ang tinubdan sa grasya ang Diyos. Unya, si Birhen Maria, napunog din sa grasya. Lucas 1:28. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum benedicta tu in mulieribus. Hail, full of grace. Si Birhen Maria napuno sa grasya. O siya may tingpon-apon sa mga tao din sa kalimutan, kung mangayon ka ni Birhen Maria. Kaya mga prosante nga, ito lang kong amigo nga, minahan ko na doon sa, mainig ko nga, naglungag sila dito na Isang Kristo, bunagin, tuloy ko, uwan ko sugayo, tagadiri ng tubig, Brad? Niya, na mayroon sa riyan, nilalam itong sa Isang Kristo, bunagin, Brad, upato sila, doon katoliko. Nagusari itong uwan, katoliko. Yan, balatay, tagadiri na itong tubig, Isang Kristo, bunagin. Ano yung sabat na sila doon? Mo to na hubas ito.
Wala actual experience ba. Ya tinawag ginang uban kay di ka kapugos uban nga buhat ra. Si kanang ex-pulis sa Argao, yang asawa principal, nitisimunin siya nga dito sa nasayan sa unang maestro ko siya, pulis siya sa pagbalik sa Argao. Dito sa Mindanao, ingat siya sa mga military at mga presidensya, mga pangawas ko niya, kaya manulong ng rebelde, usulong ng rebelde. Hapa na sila siminto. Islam. Oh, pagkataon, so attack yun. Hadyong balareo, doon kayo. Hapa sila, parang gubad military, mga rebelde. Yan ang siya ang po siya na karena bitang sakay bitang barge bitang ng agang barko bitang padong buhol ba libros. Kaya yung magbahay, yung magpilot sa kaya, di mamana na siya manora. Sa kaya Christian sige mana ba? Kung ba kayo, mo itong iya magkampo, beribe kabangi ito. Muna pag salbaron sila yun. Muna nga, nag-dibusyon na yung Birhen Maria siya sa Argao. Ang dunusari mga gabi iba. Hangtod mag-inusara na sa mag-dunusari. Kung hingigan o rin, mag-inusara. Ibig ako man, patulan man mo sunod. Oh, siya rosa sa divisyon. Oh, karong kalaon ba? Dibusyon na ni Birhen Maria ito nga siya mo yung mutabang. O, depende si Mo Santos, anto ka ni siya mga kuwan Santa Catalina ba? O si isa pa yung banulan. San Vicente Ferrer, siya pa yung mga balaan. Daga mga Santos may mong dibusyonan na sila mo yung speaker na ito sino. Sakit ng cancer, Saint Ezekiel. Si Karanas, pinamungahan. Mama ni San Agustin. Monica, nga San Agustin, galipin ito nga 15 katuig. Niya, ang papa ni San Agustin, pabayidor ko doon. Wala si Monica. Gaampo na pirmi, hanto niya. Nausab sa ni San Agustin, nausab sa ito siya. So muna nga, ang pagdibusyon sa mga mga santos, muna siminto na sila. Muna mahangyo sa Ginoo. Pero dili sila sama sa Ginoo. Gamiton sila sa Ginoo. Muna nga brad nga, kanang sister, kanang makikita mga balaan kay di ta dunggo sa Ginoo kung madikta ta. Kaning ubang mga reliyon di predikta, pikatan mo sa Ginoo. Nagoy mabasa sa Biblia. Gisiyo dala na nga, ang mga kasala, dunggo na no? Dili na dunggo na Biblia, pero wala nga, dili ta kahukom po internal kay di ta Ginoo. Wala iksira internal na. Ato lang ang base sa pulong sa Ginoo o sa Biblia. Pero tinigalan na ito rin maga kayo, kaya na yung kalawasan nga iluwas ko sa Ginoo ko na po, lahat ko siya. Dili sumbot-buhat. O man niya po saan, kaya man niya nakampot sa kultura ng Biblia. Ato rin diya, pastor. Hindi siya napalik ko ba? Dili na. Pero magamit siya ito sa Santa St. Francis yan. Si Francis ba, Bernarya ba? Oo. Ano nga, ato sa resultara na yan ko. Mga bradan, mga itubag doon, sister. Salamat sis, ako na itong tumayan kay nanonood si Bang. Kung mga apply ka ng trabaho, Laro nga sir. Oo. Kung nag-iyan ang yung makuhan ba, masangkit, no? Niya, corporation, hindi ba ang mga pag-iyan ang hanman, masakit yun sa iyahan ng isang kita, hindi masugdan na. Yung mga kuhan. Brother Leon. Pero nabugalan yung untak kung isang kita ang mga paraan. Madugan na. Sumuha ng rason na, muagi yung kita. No? Usa na sa rason. Sige, niya na ba eh, pagkatanan tayo, ako na ito. Hindi tayo naman, napasalan na. Okay, tingnan nyo. Si, wala lang ito si Kuan niya. Itong, de? Itong, Closing. third eye ba? Brad Jebel.